Agyam-yam anak barangay agnaw kay ti kumagan masarakan ti pakaginawa. At least baro Pang finalis huling malaki. Ayan. Ay adi ko, ano ti mataytayaw nga nagan mo? Vince po. Vince. Ayan. Vince ni Mark. Mark, kamot papintas yung mata na lalaki mo ginagang ko ng isuna. Vince ni Sandara. Ingin ko ng lakna. Ingin. Shake hands. Shake hands. Burka. Ay, suna ni Mary Mark. Wow! Dami mga Pasati kaya ko, makijojoy. Kasta. Sige. Siya talaga sinang awa na giiman na niya. Ay, naguri lang gitub si ka. Behave. Nagkitang di pepe mo ba, de? Ang puti marumurong siya suling. Ang shikans kayo karot ni Vince. Hi, Vince, ang Vince ba, de? Kaya ko di pagyubeng. Mano taon ni Vince? 19. Nay! Ala, may tarong dati tinista pala yung day. Living. At ang girlfriend mo? Meron. Sukatan. Itika lang. At ang girlfriend ng bakla. Awanon. Sa bagay, ang may mga kasar. Uy, mapirtik to pa dyan sa kapulong nga taon nga nagkasar. Datakag girlfriend. Agi si skila pa na ading Vince. Mag-i-school pa lang. Mag-i-school pa lang. Huwag mo mayaningin. Nagadun, pinapapaaral na. Isa mo ipagpagka, baka madamdaman, nagaduda man nagparparit na. Unang pepeso, nagadun na pag-graduar na datan. Ada pulis, ada doktor, ada seaman. Nung timagbagina, di pa nakagraduar grade 6. Ayan. Pag-iskwilaam ko matapila ka banda. PSU. PSU. Ay, sa college. Ay, si Douglas Santa Maria! College ba din ka? Haan, kinder. Inalam nga kurso. Agriculture engineering. Agriculture. Engineering. Dagi kita technician kakasjay agpo ti bukbukol kakasjay. Wow. Kapit among. Na, Kapit among. kursok mo. Wow. Talaga nag-college ka mo? Of course, na nga ato nga eskwelahan, tinag-eskwela, ti kolehiyo, itong nga. Uy, UST? Haan. UP? Haan. TUP? Haan. Ni Jibanta? University of Nya. La Trinidad Benguet. Nakunam na nga ito, nababaladihan! Kapagbantay, di ko na nga, tontong nga. Ayan, so 19 years old ka na ading ko. First year college pa ilang baon. First year. Ang Hindi kita mani Santa Maria Campos. Ay nasi dugod bumalasi kalaon balonggaw. Ang kamadanagan ta si dugto nga pang balunak kanya. Wow, talaga awat Naman di girlfriend mo manong nga bulang kaya? 1 year na po. 1 year. Napayagan. Tagat ti mo latayog. Opo. Sis niya nga parang kayo magsisiwit kayo mo. Naalam mo pingay mo. Inya nga barangay suna dito tayog ating. Trinchera dyan ti asidog iti quadrami. Shout out iti girlfriend na dito ni. Nang kang sino sa adik ko kay ayang taylaan kay ayang kanila. Makipingay alaang. Sa bagay kudil lang mo. Kudil lang ang kung nga pag-interesan data damot kastak baka dakkel pay. Baka maisipat ko tarupa maariwong ka. Nasara ka mo na tapos timiral ko boy. Ayan, ang tatrabaho ka mo takto ha amat. Tambay. Kita tikay kaya pumatara nun tambay. Sa bagay, ato tiyan po na kita nga tambay. Ang mo dami nga chismis ti bawat kanto ti barangay. Ti kunada, ti CCTV camera ti barangay chismusa. PHW, kunada haanda kita tambay nga lalaki. Nachismismusa dabay ng babae niya. Nga madamot ti karanasamon ti bakla. Pasa. Iti ka lang. Saan ka lang dalahat ka? Pas ka no. Apay na din kaya ti bakla. Kaibigan lang. Kaibigan no maminsan mabalik mo makalungan. Ama maya na may dagiti makagayam ka sa kanya mi nga. Kay ket mi nga dagayam mi nga nihingin oray bakla mayat. Maragsak ka no na may mayat. Lalo no pag ipapasam tutong mo ti babakla. Ha mo mapanunot ti mangre. Huwag na may ti ubot. Uy, nakipkipot. Napudpudot. Imbis naman babae ka, mamakla ka na lang. Sing sarap pero di sing mahal. Ready ka na adik ko. Joke tayo lang dito. Mabuy-buyan na kami sa Facebook. Yes. Ayan. Nadatoyan na adik ko. Napintas niya. Paandong. Among pamumot sa ruwan. Takita ikal. Kakata di speaker. Ano?
kita singing? Haan. Medyo kunada mo jilikod. Sing nang ibaga tita. Medyo kunada Tatalakay. Pasalamat kang tol ta daluntag dito tayo kasursurudan nyo. Bawal kung maiparit ang kabil ka animal. At hata yan, ang joke tayo lang kita. Amot siguro ako ni Juwam niya. Hang agungay. Sige, tag-juwa tatanga na rin. Gurumpang ni Buklo. Kapaya. Total na kita kasta isum na lulalakay na kasimsimango. Isuling si kamamuti partneran dati lalakay nga naanglit, naang too, nagpagugugod. Lusingatan dagiti irang niya kisaka na tirik, mapalabas makadomingo, puno-puno. Sino ka tinaragsakan mo dito sulay? Sa bagay Partner ko di Rabi, kaslabakos man rupa na. Uy, tatagwapo. Nasadya tatta. Nasadya. Ayan, nagwapo. Ako rin ka mga alak ti tissue, ito nga kababae. Wow, may kamatun ato yung juwak. Juwak nga. Siyempre, ada mo juwak. Ada juwak to, ada mo juwak nga with ka. Ayan, may katay ng kaldano. Ang kang mapaspasubot, agamdama at dati korta mo. Ang kang matanagan ating, amin nga ipagpagamit kinantisulit kan amin nga malawlawat mi, ang angawlaeng, joke milaeng, iso nga nung pagami nga napintas dati nga bakat, joke milaeng. Sige, sige, kagjuwat at ta. Amin nga, aramidin mi na ang kaldano, aramidin yung mga duwa ni Ingin. Ay, kakasano no, naglips-to-lips kayo, naglips-to-lips kami ma. Kaya na. Uy, kasla na nga bagsaklit kong putiho dito yan. Basta, halimbawa, inungwak ni Dano, ungwan na ka maningin. Ungwan kasyay, ungwan ng kaldano dito ko, ungwan na man kasyay, manipot ulong, agpagpababang, agpagpababang. Wow! Pinita ko. 1-0. Baro data, pinitapan mo kam mo lang. Hindi ko na manon suling at damot kastak. Sa bagay. Kasi ating nataro sa amon, manipot ulong, agpagpababang, agpagpababang. Nakutong ko ng nabagas mo. Sige, rakapan na ka ang daday. Rakapan mo ni mami mo. Nilagkurus mo. Malakay niya panak po ng kinyak kararwa. Unada mo ni ba din? Nilakapon na ka. Saya ato. Yakap mo. Yakapon ni... Data ni pangamang Pinag-amis mo, data takula mo, sikat sa mo, tipinalsa mo ni Scorpiso. Rakapon ni pangamaang. Isip ka mo, nakalipstikak, pangamaang. Anangkal mo. Makan ka anak ka. Nagrigal lang kita, nagsapol kwarta na yan. Masapol pa yung babuyong tibagpag eh. Makan na! Ja! Rakapon man ka mababain. Iruan mo ti kinakalugmut at tangarabi. Sulit. Tapos tilat ta nag-iima na di tagayap ti. Di baro. Di-iima na di baro jayap ti. Nangaro? Adi nalmos. Sige, rakapon lang ni antem ng timlatan. Basta. Maestro. Pasok. Ay, sana mo. Ay, tumawag kami malapot yung malakpak para pinibin. Pagore ka. Amula unay taubo mo, baka taumunag. Sa pangalawan. Amula unay. Pag-ragsakan, tikadwam mo, di ka pa'y maipay mo. May sidupol mo ating tatlo marin ako, di bara, di panagayat mo. Among Vince, sipot pa'y nasipatang katatay, di taigid. Nagtubo dito yung lip, ang tibarukong ko tiputlo, apanagayat akas na biyag abato. Sarapan? Nung dakas lang, anakiltay tirit na, tagpadatamot, akabukbuto. Seryoso yung kamay na. Ayan, tagang palakpak, mapurang, tibalay na! Palakpak tayo malapok! Yan, ito pagpalay na ito eh. Maestro, pasok. Isa lang kayo. Ay naman sige, nakita kami hapon din sa Lake House Band. May nagkapo hapon din si Dante Orcaneta at may servisyo organized na Scorpiso Funeral Homes. And I feel so sad and lonely when my life seems bad. Aguray ma. Aguray. Apay nga naramidom ko sa akin nagkantambay tilunitan. Bibiyang mo nga. Sana ko nakapit isang sanggim ka. Pagkot mo, tinagatil ka. Garampa. Pagpagkatan yung baklaan. Sige. Tumagawa ito ko mga amalang talutik ko, di naglalaki. Amalang kami ni try mo. Ang mga nga maising na. Siya lang mga malang. Taropa, may mamagkang tupay. Sige, maestro. Come on, baby.
Kaya niya ka na nagkuram kanya, buksit, di ba nga? Nagtaba. Salmon belly, kano, nanimas. Hindi ko natan, no, daktil ka no, titangan tisaka na daktil mo. Uy, atidog ato ya. Kita ko nga eh. Kasano kas bilang nga, no, atidog, jitangan tisa ka ng matatallingan na kasi mouth, dyan tingato. Nga, no, tatali nga na, ati ka na sa awan, atidog mo dyan kukuha na ngem. At natukak-tukak na. Sige. Maestro. Makan. Ang kasanga talaga ang kamapapayin kinangkal mo eh. Buisip ka talaga. Maestro. Pasok. When I feel so sad and lonely, when my life seems so unblue, I'll be sure you beside me, here to stay my whole life. Ay, atakuton. Para-paraan, ang pag-pugiit gala. Kasi kamang mo ti makagapti kuton. Animal. Mabalibat ka ko na blaan na, Kasi mbrak dito inyo, nagtikot-tikot, pantalong ko, alang nga kung kunak, may kagaro. mamatay man, nadakuton dita. Awang ka din. Sige. Nagkarampang ka to. Na? Nagsayot ka. Sa bagay karapatan mo mo, Joam. Okay lang yan, sige. Shout out kinyam, no, sa din no, ayaw mo, di takalatas. Sige. When I feel... Ako nga ka no, kwatat no, surbol ka. Teka, kapo, nasangayin ko, tika balilo ka siya. Pasungok kabalya. Ang katira ko pong lang niingin. Awan ti ko niingin. Wag. Nag-espito ang tanga bakla. Nakamadalagas ka Sige na lang. hindi ka nagtantay rabis ka na antay-titanong. When my life seems foul and blue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one who believe me, who can make my dreams come true. Come my darling, and embrace me, please put your heart into. Pagin tayo gyog-gyog, madatabasik nga suso. Mabising yung buridog ko. At the gus. Data yan, natin ka. Ayan. Abali mo ibatanan. Wag. Hindi masisunan bakla. Wala ka. Mabasol data. Kiss me. Kung nakasang ka nalani mo, tatamugin mo. Hindi nilipatan na pa. Kanya pagkulat na katay mo, pamada. Kiss mo ni Vince. Inyan! Kiss me, kiss me. Okay, next. Kiss me. Ni nagadumot dun. Ni limang. Wow, magreklamo ka pa. Ang ado kay nagayam. Mapagawag ta limangay mo, mabaling mo ti maysa. Wow! Hindi ka to pala nanay nga sa kapulo mo. Lima. Makan ating. Ating. Umuha mo aday. Ating labos. Ang kamadalagan natin agangaw Thailand Uy, dito. nakangaulaan. Hindi ba rin nagdamdam ako, makadigos kawanan. Nung kakuntinto ti digos sabon, kas kad alcohol, mabaling mo mga dayasan, datapingping mo ti bayabas. Lima Okay, mo. 5. Kiss me, kiss me. Kuros ka lang kuros, isa lang kang hindi niya tuktok ti simpana. Kiss me, kiss me. Nagtayak ka mo, taga-adjust ka. Wala na ba yun ba? Kakaasa mo, manggaw-gaw at tapingping mo. Kasi papatulong ba yung kinahapo? Ang asim apo. Ali Kasi tipat so ba kami na tipat, napay bulangan ditaw. Sige kasi mo na yung tanong mo rin. Kaya itumog mo, nagtayag ka mo, nung nagdagot ka, tumagutad diubing ka. Kiss me, kiss me. Yes, pasado ka, umuwi na kaya. Kasi lang nga bak natin isaklit tong kutihon, dapat 20 ka pating nga na. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Pagayak ko dagito nga eksina, binalas. 5 mat. Umamiso na ading ko dins. Luwada pasultong po tatabagas ti kamurot ha. Or nga tatani, tani masangwa ng gawat. Sabi, agibos bagas yun niya. Sige, 5 mga ungok iniingin Vince. Kasi maano Ungo nga mga kurkurabon ni bakla. Kiss na.
Na-spit ni ka kon, babes. Sige na, Bes. Dito, suplit ato tungtog ko. Damdamahan to ngayon ang titaw mo niya na tingig. Ang kaingin, di ko panggeng. Di parang tayo, ti kalaingan na komedyante, tintira kayo kanwan. Ni, banggeng! Ike, tingig. Dahil sa mani, nasa kita titultol ko. Sige. Ayan. Ni, kasla. Isip ka rito, kung mo tapatultol ko. Sige. Ay, very good, very good. Medyo kasi mo ano yung agree Biri ko nga, may isa ka man. Ano ba? Wow! Oh! Inaramid ng mga pangasaan, tibunong, dati pingping ko. Sige. Kata ka, Mains. Kiss me. Ano nga itutugtog niya ako? Haan nga may ito yung limagaso. Nakamarmariyat kanya ni Ingin. Lima. Darsum ah. Oh, 1, 2, 3, go. Hubi. Kami ko bikita dyan niya, maturturukan ka. Kamu dil-dil-patan. Kamu dil-dil-patan. Wala ba yung aso ka? Nga dumilpat. Oo, namu dil-dil-patan. Sige. Tingnan ko kumikita dyan. Hubi. 1, 2, 3, 4. May isa pa ay kurang. 5. Diba? Apa yung ito tinapram? Ano gumalis? Sunos. Wow, samantalang nula kayo, kung kunam, tatawag, nag-shuttle. Kas anong mo kayong paway, nos-tunos mo di rabi nga lakay, kas labukot ti karadya bong na. Shoutout kini Domingo. Domingo, nga, naibos mo, dili magasutan na yala arakan. Paktaran na kami tupurtis mo. Sige, tatang. Nos-tunos ka mo. May jagong na ading Vince. At garo yung jagong na ni, diba? Natangos jagong na. Diba? Diba? Pointed, disappointed. Nose to nose. Oh, kiss me. Uy, nagmaya mo ta. Kurang lumunod. Isip ka mo. Sige. Sige, mapay. Ay, naku. Papaingay mo na kita sa kaya. Balbala yung tibyak ko. Sige, mama. Ay na, nose to nose. Kiss me. Ano yung nose-to-nose? Pabakraan ka. Nose to nose. Sige, gawin mang dagkatan bakla. Oh, nag-sweet kinaapong na. Sila ka mag-isim-sim pati manikin. Ang iba, nag-lag-ceiling ka. Sige. Kiss me. Sige, matata dito. Sige, Ay nga, tas sa talikod. Nagalas na kita ang suling. At dyan talikod, lunghir ta, nakalipstick ka pa. Sige. Sige, yung kagisango. Tersum. Kasta. Rako po mo. Oras na ng paniningil. Boom, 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 boom. Maestro. Pasok. Oh. When I feel so sad. Mayak suling, naglamuyaw. When my life seems unreal. Takot ah. I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me. Sa din. Dua, talo, opat, lima. Lima. Pusong laong. Apay nga, tadi kayo paandanon yung boundary ti Santa Maria kung tayo. Mati nga babalin di Jayon. Siyempre Lima. Lima. Madanon ko dati suling patil-til ah. Lima lang. Sipot di tayo barukong. Si babot Kaso dati. naka-lipstick ka mo. Bakla, okay nga ba? Mabaleng. Ngayon, 8 pesos lang ikata mo mati. Kwas. Ay, kato na lang ng kano. Oh my God, ada karug di tiyan na. Apit ang karong, adi dodo. Ata ni dudut, ata ni karug. Apit ang karong. Ingatong ba si tate, ingatong, ata karug na di, dahil tutut, ito yung nagpababa. Karug na jay. Oh, adi buhok itaw. Wey. Apit niya karong. Karugtong ng bulbol. Sige.
Kiss. Amulaw na ikaw ka di bibig mo, tanong ko niya. Ah? Ano nga Kapalang urut sanggon, may isa, duwa. Sige, lapam to lang na sa ano bigato. Kapot ti sabon. Sige. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss. Lima lang titungtungan bakla. Nagumata ka ni palingki, dumawag ka pa'y buntok. Kiss me, kiss me. Kiss me. Niya pa yung patingga na butik. Ay! Upat. 1, 2, 3, 4. Ang nga dito yung aray dito. 1, 2, 3, 4. Ay, napo. Vince! Rabong ka ba? Bakit? Oray siit-siitan kang karumremengan. Asa kang ka. Ayat. Sige. Kunang rabong ka ba? Kunang mata. Sige. Rabong ka ba? Nagwapong dundog mo. Rabong ka ba? Ako naman ako nanisuling ko. Bakit kung... Nya di kaya arasas mo mal. Ice ka ba? Bakit? I-marka ipang orange pa din. Ice ka rin ba? Bakit? Kaya mo ma-ice pack. Pader ka ba? Bakit? Ang sarap mong ihiyan. Asa? Ay, isbuan na taliman. Unang ka ba? Umansag ka bakla. Unang ka ba? Bakit? Agat katay ka. Sige. Kabalyo ka ba? Bakit? Nagtanong ka pa. Ay, isa ka mo. Kabalyo ba ako? Bakit? Tinamag mo pa ilang, among lagarudang. Kasi ano dito, dito. Guys, manok ka ba? Bakit? O ko pang mantiiklog ko. Guys, tinitor ka ba? Bakit? Ba't ilong mantiiklog ko? Okay, hindi tayo log po. Mano kaong mo? Upat. Upat. Kasla urmot lang dati pa manil. Igurong na. Kasla urmot ni Vince, urmot ka ba? Bakit? Ang gulo mo. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Ang gargari niyo. Narigan di mabibitin, nasakit tipos. Oh. Dapat ka banat na. Hindi mo may tigusan talimalan. Ormot ka ba? Bakit? Nagampot ka. Hindi ko sa puti ko na. Urmot ka rin ba? Bakit? Nagangrag ka. Ay, kasi ayan, wala mo tumangrag. Marunong bigat 33 dyan. Sige. Game na! Game na lang tayo. Urmot. Sige, may lang si Kaka siya. Uyasa. Puti ka mga puti data. Madalapos ko data. Ang kulang papapasuloy. Rin na ang jobs na. Oy, ata? Ang pilit ako puti-kutan. Kasi nagmay nga puti-kutan. Kitang tama na tala. Ay, siya mutan. Bingay ko mutan. Hindi naman ito. Partakam ng mga taktaki ako. Ni Vince na danon mo dahil pagpibiyag tubig. Agpili ka niya kaya mo. Petroleum jelly. Wino tire black. Ang pili ka. Petroleum jelly with tire black. Black. Oy, damotor na. Damotor na dato yan. Sige. Tanawang agamin. Kitaang. Matantang awan ng arutan. Kasi lagtantan-aw tibaki. Kasi mo lang na ipauyasan. Pauyasan. Kana malpas ta suling maisina dati tel-tel ko. Apay nga gana ulo pa yung utop sa eh. Isip ka mo kaslam mo dati napadalisan ng utop sa eh. Ang gana tila ka na eh. Ilang. Gana ulo na mo. Sige, gana ulo ka raw na may mehan. Kinurusan na naman. Oh, may only reason. Lima. Kaslag pus-pus tinyog ah. Lima. Kiss me. Kasi mo na yun.
1, 2, 3, 4, 5. So lang, rinabi ita yung agpagpabuya, panay nga kastoy, ramas ti susok. Makatawon pa ito susok, adat ti rusok to. Ang law-law to. Sige, sige ah. Kiss me, oh. Wow, nagtatang, di ba lang? Naboy ni, nagswerte ka. Ubing tinang ramas, tasusong ka. Yawit convince. Tanong mauma ka kanya, kada nilanay ko mang sipaw. Kiss me, oh. Lason, dito yun. Ungo dito. Alwatang pizza, baka mapukaw yung may sa mungay ko. Di suot-so dati yung mungay ko sige. Bilang ko tatay malo. Kiss me, hold me, hug me, kiss me, hold me. Ay, kiss me. Ito. Murdong tiagong. Wow, ay, kaya di bakla. Lason Ako ako. rin ka di tishway, kababaeng kalingling. Wow! Lason last. Kiss me. Kiss mo lang, Timo. Vince, kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Kiss me, hold me. At idong ka talo di ka maariyan, kasi laka lagi tang tangat ti balot ka siya. Kiss me, hold me, hug me. Kiss ko ba tatamordong tagong kong kaslada. Takot ko te, Ben. So na lang timang kiss niya. Kiss me. At kasi kali yun, isaltot kong saan. Saan? Kasi makalaw Ali nang Sige ka. magpasa. Kiss me. Hold me, hug me, darling. Ito yung palakpakan kami na po ni Ben. Ay, balakpakan tayo man ni Vince Apo, tamay samot isuna. Nga nang paragsak ka na kayo tatangarabikan. Thank you so much ating nakipag-participate ka. Napintas ti flow na show tayo. Kan kastabot nakakisay kamot. Iti basit nga ladingit ti pamilyang nasitnan. Iti Kasalya family. Ayan. Silya pa. Ay, Kasilya, sorry po. Ayan, thank you. Regalong kanya. Ayan, aguray ka. Ata ading, saan mo nga bayad? Budikat, day takot. Regalo nga basikla nga naggapo. Iti suling daos ba? Yes. Tagamin amin apo nga mouth audience make. Kami nga talaga iti 500 pesos. Tagamin na gunod minte. 592,000 followers. Ayan data po. Basit lang ang pasasalamat ni. Dang iti may ayam ni may guguyod ni nga audience meet to isang mga handa nga bayad adya apo. Regalo mi apo kinyada. Ayan, tauray no kasano nga kadakkel nga pirak apo saan na nga maartapan wenno saan na mabatugan iti ragsak nga naipaay ni Vince. Ayan. Once again, thank you so much, Vince. Tatay nalaga ka dyan, tata, itulod ka ka. Sinunduda ka ijay, tatay tulod ta kamot lang ating kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Vince, ta itulod tayon. Dagiti mga yat nga makipagtulod, ijay kailaong likod. Hanggang matay Ang nga natay, nagubingang ka pa lang, nagsaranta ka karon. Itulod na ka laon. Ayun, ililiw ka man ka na kami ading ko, papataginip ka lang, madi ka papaamot, may nagpagpakita taman nagbukbutong kami. Hanggang mo madanagan ading, tapabalunan da ka timidyas, ulos, talo di ka kaglamin. Nagdamot ang tikwarta ngayon pa, imamikin niya mo, tayo pagla pamasahim, nga dumanon, kini San Pedro. Kastamot ading, kakumplit ko, minisiyam nga lualong, talo di kasta nasayati, tadanon mo no, sa dinuntuman, ti pakay kariyam. Ayan, amin ang kasapulam ading ko, ipabalumikin ka, tapnawan, ti subsublanang, ti rabaw, ti daga. Sapay lang kuma. Tahan na kami lipatan, tadda kalakanayon amang tarabay, kada kami, dayo na kami, tanyaman, amadi aram, nga aramid kong disgrasya ating ko. Tayo mo Si iliw kami nga kanayon, kanyam ating, at ka lang kanayon, diti panunod kong tipuso. Ayan. Bili na ako dagiti ka mag-anak, kuno ka ba Dali ka bagyan ni Benz, gaggading ng tay manok, tang makakulipagpagpay, sakbay tayo arumwar. Ayan, dagiti ubeng, bili na mo. Ito, bang, ti laptop, sagay sa laang, gilikot, saan ka nagtitin no ron? Inyang laptop. Hamoy padpadlaw nga styro, laptop ko ng talo sosyal. Ayan, dagiti barangay Tanod Apo, iti barangay Agno, kinaati nga sitio Apo, umayon Apo yung says ni Vince. Tayo, tani ang dawon. Uncle, medyo wayaman ba siya, tadakas na maisagit. Napigsa gamin dati, tabikta, kita nyo ko nakamulagat. Ayo. Ito na ating mo. Ay, nagsama ka man na natin! Kailan nyo nakatigat ka, at mo na ating naisa! Naisa! Ay, naisa lang pa sa ako! Ay, Diyos, di kumuyog ni kaday!
being sport.